Hi, I'm Patricia Mendoza at ngayon po ay pag-uusapan natin ang vocabulary. Gaano nga ba ito kahalaga at paano natin ito mapapalawak? Having an extensive vocabulary will help you express yourself clearly and communicate well with clarity. Yes, madali lamang sabihin na alam ko ang salitang yan. Pero in order to determine exactly how well you know the word, meron tayong iba't ibang stages. Una, hindi talaga natin alam yung salita. Pangalawa, narinig na natin ito pero hindi natin ito alam i-define. Pangatlo, nagagamit natin ito pero hindi natin ito ma-explain ng maayos. Pang-apat, fluent na tayo sa salitang iyon. Ibig sabihin, alam natin kung paano ito gamitin ng tama at alam natin kung ano ang ibig sabihin nito. So paano nga ba magiging fluent sa isang language? Ang kailangan lang ay magbasa tayo ng magbasa ng magbasa ng magbasa. Kung may nakita po tayong bagong salita, isulat natin ito at pag-aralan, tignan kung paano ito tamang gamitin at ano ang ibig niyang sabihin. At i-challenge natin ang ating sarili na madalas itong gamitin sa pagsasalita at pagsusulat. So ngayon para mapalawak o tulungan tayong mas lumawak pa ang ating vocabulary, naghanda lang po kami ng iba't ibang mga salita na kadalasan nating nai-interchange dahil sila ay magkatunog o yung mga homonyms na tinatawag natin. Pero in fact, meron silang magkaibang ibig sabihin at magkaiba rin ang kanilang spelling. Ang unang mga salita ay nakikita ninyo sa inyong mga screen. Ang break na may B-R-E-A-K ay nangangahulugan na to separate into parts or pieces, or to interrupt something or to pause. Example, I am sorry, I did not mean to break your new toy. Hindi ko sinasadya na pagpira-pirasuhin ang iyong laruan. Ang brake naman na B-R-A-K-E ay yung parte ng sasakyan o yung preno. Ito yung responsable para bumagal ang ating sasakyan. Example, can't you hear that your brakes are squeaking? So ang tinutukoy dito sa sentence na ito ay yung preno ng ating sasakyan. Ngayon, subukan naman nating kompletuhin ang ating mga sentences. Kung kinakailangan nyo ng mas mahabang oras, maaari ninyong i-pause ang ating video. Ang tamang sagot ay, there was a break or pause in the conversation when the teacher held up her hand. Next, Mom had to brake or slow down suddenly when the little girl rode her bike in front of our car. Ang next naman ng mga salita ay stationary versus stationary. Ang stationary na N-A-R-Y ay nangangahulugan na unmoving o hindi gumagalaw. Example, the rate of inflation has been stationary for several months. Stationary naman is yung writing material o papel na kadalasan natin ginagamit noong high school kung tayo ay magsusulat ng love letters. Example, I will need some stationery for my letters. Subukan ulit nating kompletuhin ang mga pangungusap sa ating screen. Ano nga ba ang tamang salita na dapat gamitin? Ang sagot ay, he works in the stationery department of a big store. Ibig sabihin, nagtatrabaho siya sa isang tindahan na nagbebenta ng mga special na papel. Next, the traffic got slower until it was stationary. Bumagal ng bumagal yung traffic hanggang sa ito ay tumigil na o hindi na gumalaw. Next naman ay ang discrete na may double E at discrete na TE. Ang discrete na may double E ay nangangahulugan na careful, unnoticed, hindi kapansin-pansin, hindi pumupukaw ng atensyon, hindi maingay. Example, he was always very discreet double E about his love affairs, hindi gumagawa ng ingay. Next naman is yung discrete na may TE. Discrete is distinct and separate, ibig sabihin hiwalay. Example, the pizza has 8 discrete slices. Tulad kanina, subukan natin kompletuhin ulit ang mga pangungusap sa inyong screen. Kung kinakailangan niyo ulit ng extra time, i-pause nyo lamang ang ating video.
Ang tamang sagot sa number 1 ay, I got the emergency phone call in the middle of the meeting, so I tried to be discreet. As I left the room, ibig sabihin, tahimik akong umalis ng room. Next, we found that the glitch was a discrete occurrence o separate occurrence and not part of the larger issue with the program. Next naman ay yung complement na may I versus yung complement na may E. Yung complement na may I is to give praise or express admiration or to say something nice to someone. Ito yung pagbibigay ng papuri o pagsasabi ng maganda sa isang tao. Example, Sam gave Mary a lovely compliment about her shirt that made her blush. Yung complement naman, ang ibig sabihin nito sa Tagalog ay bagay o kumukumpleto sa, go well with o a perfect addition. Example, the sound of trumpet was a beautiful complement to the orchestra. Bagay ito o kinukumpleto nito yung orchestra. Subukan ulit nating kompletuhin yung ating mga sentences sa ating screen. Ano nga ba ang mga tamang salita na tugma dito sa ating mga sentences? So number 1, the blue shirt JM was wearing really complement his eyes. Ibig sabihin, bumagay ito sa kanyang mata. Mas umangat at mas nakita yung kanyang mata. Next, it is important when on a first date to pay your companion a compliment o sabihan mo na maganda ang iyong kadate. Alamin naman natin kung ano ang pinagkaiba ng advice na may C at yung advice na may S. Yung advice na may C ay yung noun. Ito yung information intended to help. Sa Tagalog, ito yung payo. Example, I have no idea what to get for my mom for her birthday. I need to ask you for your advice. Yung advice naman na may S ay yung verb. It is to give advice. Telling people what and how they should do something. Sa Tagalog, ito yung pagpapayo. Example, the police advise all the residents in the town to stay indoors while the killer is still at large. Okay, katulad kanina, kumpletuhin ulit natin ang mga sentences na nakikita sa inyong screen. Kung kinakailangan nyo ulit ng extra time, feel free na i-pause ang ating video. Ang tamang sagot ay, don't give advice o payo to someone who doesn't want it. Experts advise dog owners to socialize their pets. Yung advice dito ay yung S dahil yung ginagawa dito is yung mismong pagpapayo. Ang pag-uusapan naman natin ngayon ay yung adopt versus yung adopt. Yung adopt na may A is to change for the situation or to adapt to new condition. Example, it took me a long time to adapt to the new life in the office. Ito rin yung ginagamit natin kung ang tinutukoy natin ay yung mga kagaya ng Philippine adaptations. Ito yung mga palabas sa ibang lugar na binabago natin base sa konteksto ng ating lugar. Binabago natin yung mga artista, yung kanilang location, yung kanilang kasuotan, maging yung ilang scenes para maging o tumugma sa ating experience at maging relatable. Next naman is yung adopt na may O. It is to take in or to accept. Ito rin yung ginagamit natin kapag ang tinutukoy natin ay yung pag-aampon. Example, gaya na nga nito. We are planning to adopt a child. Gaya ulit kanina, subukan ninyong kompletuhin ang ating mga sentences. Ang sagot dito ay, the government has adopted or accepted the committee's suggestion to root out corruption. Next naman ay, the children are finding it hard to adapt or to adjust to the new school. Next naman ay yung incite versus incite. Yung incite is yung kabaliktaran ng encourage. Ito yung may negative connotation. To cause or trigger someone to act violently. Example, the group's leader incite the mob to riot.
Yung insight naman ay parang wisdom. It is a clear understanding of something or someone. Example, it was good to get fresh insight in starting a business. Again, subukan nating kumpletuhin ang mga sentences na ito. Ang tamang mga sagot ay, the book gives us true insight into the lives of its character. Next, the country has laws against inciting hatred. Ang huli nating homonyms ay yung eligible versus illegible. Yung eligible, ang ibig sabihin nito ay fit o qualified o suitable. Example, you will not be eligible for promotion until you have worked here for 3 years. Next is illegible o unreadable o mahirap basahin. Example, it is often said that doctors have illegible handwriting. At dyan na po nagtatapos ang ating Module 1. Muli po, hindi natin kayang i-expand yung ating vocabulary ng at dyan na po nagtatapos ang ating Module 1. Muli po, hindi natin kayang i-expand ang ating vocabulary within a short period of time. Kailangan po natin ng practice. Kailangan po natin magbasa at patuloy na mag-aral at mag-aral kung ano nga bang ibig sabihin at tamang paggamit ng mga salita. Pero sana po nakatulong ang ating munting review. Good luck po sa inyong lahat!